Nabulabog ang ilang user na isang e-wallet nang magising na may mga manumalyang transaksyon sila na nauwi sa pagkawala ng kanilang pera. Kabilang dyan ang kapuso artist na si Pokwang na nawala na mahigit 80,000 piso sa kanyang account. Ang paliwanag ng e-wallet sa pagtutok ni Darlene Kai. Ng... Sa loob lang ng isang minuto, nawala ang 90,000 pesos ni Roland dala ng GCash account niya para sa kanyang mga negosyo. So around 12. So lagi ko check, -check ng ganong oras. Ang una ko pong nakita, nawala yung lahat ng sales. Sa transaction history ni Roland, tumambad ang mahigit apat na pung sunod-sunod na pagpapadala ng pera. Kada transaction, nakalagay na nagsend send kanyang account ng ting isang libong piso sa dalawang numero. Nakalampag ako. Alam ko na huwag ka magpipindot ng link, huwag ka magsasend ng OTP kung kani-kanina. Nasa 20 pesos na lang natira sa GCash account ni Roland. Agad siyang nagsumbong sa GCash at Muntinlupa Police. Ang college student na si Princess, nagulat na lang din daw na nawala ng laman ng kanyang account. Ika-cash out po dapat ni Papa yung pera which is dapat nga po po ng bahay namin. Pandagdag, Nagtrya akong i-call yung number po ng nasandan. Ano na po, out of coverage na po siya. Yung pinagpaguran mo, yung naipon mo, pagkagising mo isang araw, wala na. Maging ang actress comedian na si Pokwang, gumising na nalimas ang 85,000 pesos sa kanyang GCash account na ginagamit niya para sa kanyang food business. Kasi an anak ko may hawak ng GCash account namin. Lahat ng mga payment dun sa negosyo, doon pumapasok lahat. Pagising daw ng anak ko, nakita niya, mayroon siyang parang transaction uh, uh, transaction chuchu-chuchu na uh, success. Kemi-kemi, ang dami-dami daw. dami, sunod-sunod. Mm. Na, nalo kay anak ko. Tapos tumawag siya sa akin. Pag-check niya, 3,000 na lang yung natira. Nag-send din ang account niya ng ting isang libong piso sa magkakaibang numero. Sana lang magkaroon ng proteksyon yung mga tao ngayon. Sana makaisip sila ng magandang way, magandang paraan para maproteksyonan. Lalo-lalo na yung mga maliliit na nagninegosyo kagaya ko. Hindi naman kami malalaking negosyante pa. Nagsisimula pa lang, di ba? Kaya nakakaiyak lang. Sa isang pahayag, sinabi ng GCash na ang nangyari ay dahil sa errors sa isinasagawa nilang system reconciliation process. Isolated daw ang nangyari sa ilang users. Tiniyak din nilang ligtas ang account ng users. Nakipag-ugnayan raw sila sa mga apektadong account para maibalik ang kanilang pera. Nag-iimbestiga na ang Department of Information and Communications Technology o DICT. They're going to conduct an investigation and find out if there's any commonality no, in their in their patterns for instance are they all active in um, online gaming or online gambling sites so could it possibly be a phishing uh, attack instead of a breach in the system of GCash because given the the amount of the reports yan, it should be in the millions Babala ng DICT sa publiko, tiyaking hindi ibibigay ang OTP o one-time password kahit kanino. Huwag mag-click basta-basta ng mga link. Ugaling magpalit ng passwords at i-report agad sa motoridad ang anumang breach o kahinahinalang aktibidad sa inyong accounts o mobile device. Para sa GMA Integrated News, Darlene kain Nakatutok, 24 Horas.